Hey guys, it's Therese. Welcome back to my channel. Today is Vlogmas Day 7 and ganito muna ang intro ko kasi hindi pa ako naliligo and hindi pa ako nag-aayos. Hey guys, so I'm still uploading Vlogmas Day 6 kasi super bagal na internet namin ngayon. So, antay-antay na lang. Hey guys, so update, ayan, gumagawa pa din ako ng PowerPoint ko for my teaching demo later. Actually, recorded lang siya, pero today ko na din gagawin. So, yan, naghahanap lang ako ng mga infograph para doon sa isi-share kong PDF file ng mga types of vaccines. Alexa, play Enchanted by Taylor Swift. Enchanted by Taylor Swift. Update on Vlogmas Day 6. It's still uploading 37 pati. Super bagal ng Wi-Fi. But anyways, let's just hope na before lunch ma-upload na to. So, yeah. Hey guys, it's Therese. Welcome back to my channel. Today is Vlogmas Day 7. And today's video is just going to be a productive day in my life. Okay, so naghanap ako ng damit ko for the teaching demo. I'm not sure if ito or titingin ako. Alexa, what time is it Philippine time? In Philippines, it's 13:40. 1:40. Okay. Wait, ito. Or, ito. Gawin ko. Teacher ko siya. Hindi eh. This one, ano lang siya, vest ng Ralph Lauren. Update! Tapos ko na yung video. Ayan, pinanood ko siya right now. Tignan ko kung okay pa siya or mas okay yung isa. So, dito kami sa Ayan. Second try. Para kami nice. Go! Going to Duty Free Philippines to check if there's available bags of chocolates. Tapos passport ko. Nandiyan ba passport mo? Oh. Ano doon? Hindi sa pagbumalik. Ito si Ryan. Pag na... We're here at Duty Free Philippines. Ano po yung isang kalakay pa? Ako yung balik bayan nila. Asan yung gusto nila? Cars lang naman yung gusto. Ako. Star Wars. Ito. May discount. Ano para discount? Wala. So ano lang yung siguro pinakala. Wala naman nakapasko dito eh. Kasi... Parang dami na nagbago dito. Ganyan? Pag tatlong bag, Dalawang laruan.
piraso lang eh. Ito 67 pesos per bag. Ito naman kasi bars, kaya 28 pesos. So, nag-grocery kami. Grocery! Nabili po kami ng chocolates. Si Kinder Bueno. Pang office ba? Pwede ako kumuha isa? Pinamigay ko ng Joe Malone. Kanina. Birthday. Lani. Titingin kami ng aircon nila, Moy. Ito. Ay, mahal. Iba yata to. With free Ay, window ang cleaner. galing. Wala, tapos gano'n. Puta na. Dito kami ngayon sa grocery. Duty free pa rin. Pero dami na nagbago since the last time I went here. So, umunti lang yung stocks ng chocolate nila. Pero pagdating na rin naman daw. Ito lang. Kuha ka na lang dito na. Kasi kailangan natin. From duty free to SNR, looking for chocolates for office staff. Oh, di ba? Yung chocolate na nabili namin, pack sa amin. So, yun. Normal temperature. Normal temperature. Excuse me. $2. Okay, so update. Nakauwi na kami. Nakapagpalit na rin ako. As you can see, I changed my camera. So, gamit ko yung iPad ngayon since I'm currently charging my phone. So, it's currently 5:23 p.m. And I'm gonna do a little haul for you guys. So, this is just going to be random. Ano yung makuha ko yun lang. Tapos, everything, the price will be linked in the description box below. Para lang sa reference nyo. So, let's start. Hindi ko nalalahatin kasi yung iba binili namin para sa bahay. Pero, papakita ko lang din sa inyo. Yan. So, una, ito na. Tinanggal ko na siya sa box kasi super excited akong laruin ito. Ito yung DOS na game. And, ito yung price. $7.50 to $5. So, nakatipid din ako ng 200 pesos dito. Pero, na-excite akong gamitin to kahit tinanggal ko na dun sa lalagyan niya. So, ito yung una kong binili. Ito talaga yung una kong kinuha nung pagpasok namin ng duty free. This is the first thing that I got. And I'm super happy kasi matagal na ako naghanap na. And then the next thing that we got is from this one. Ito yung Kusmi Tea na binili ni Mommy. Para yata sa Christmas niya to. And then, pinano ko pa inamoy ito. Sobrang bango nito. Ito yung BB detox. Tapos may isa pang flavor
ito, si Anastasia. Yan. So, bumili siya ng tig-3 piraso ng DVD box, tsaka nung Anastasia. The next item that we got is 4 na, isa na lang ko ko dito. 4 na ganito. 4 na treat, or yung Kitkat na ganito. Tapos, with that, kasi sa duty free, mahilig sila magbigay ng mga buy for get a freebie, gano'n. So, binigyan nila kami ng freebie since 4 daw yung kinuha namin na bag, binigyan niya kami ng 6 na freebie. So, yung 6 na freebie, yung 2 shirt, ano ito yung t-shirt? Ito yung shirt. Ayan. Ito yung 2 t-shirt na nakuha namin, Crunch tsaka Kitkat. Tapos dry fit yung shirt, kaya super ganda. And then the last 3 that we got is 3 ganito, 3 remote control car na ipang-regalo namin. So, sobrang na-excited ako ibigay ito sa kanila. Kaya 3 yung kinuha namin ganito. The same color lang din. So, ayan, for your reference. Kung gusto niyo ibigyan ng mga gifts yung anakis niyo or yung mga inaanak niya. It's super nice kasi meron siyang free battery. Tapos, pwede mo pa siyang i-recharge. May charger yung battery dito. Yan, 3 ganun. And then, nasa mga gifts na din naman tayo. Ayan. Eto, binili din to ni Mommy. Gift din to. Pero hindi ka sabihin para kanino yung mga gift kasi surprise lang. So, baka mapanood lang din nila tapos makita. But yeah, ito, gift din to ni Mommy para sa bata. Para sa baby. Ayan. Animal series siya. Para siyang kitchen set. Tapos, ipapatong mo yung mga animals dito. At nakalagay dito, may 2 animal daw. May monkey, tsaka may bear. Tapos, may 4 na songs. Tapos, what you're going to do, move away the monkey, put it down again to change the song. Yun lang ba? So, touch function din tong toy na to. Sobrang cute. And then, ito pa. Meron akong nito. Pero, gift din ni Mommy to. Sa inaanak na. Ayan. Pair siya. Paa tsaka kamay. Super cute. Sa description box ko na nilalagay yung mga prices na pinamili namin. And then, next, eto pa pala. Pang-akin to eh. Bumili ako ng 2 locker na chocolate crispy. Parang ganon. It is para siyang Choco Pie, pero yung dulo ng Choco Pie. Parang ganon. And then, I also got 2 Haribo. Super miss ko na ito. And natagal ko na gusto kumain ng Haribo. Yung gold bear lang. Pero nakita ko yung cola nila. So, kumuha na din ako, diba? So, may mga pagkain ako dito sa room ko. Because exam season na namin. Or exam sa namin next week. So, I'll probably be staying in my room most of the time. Ay, nagalaw. I also got this one. Choco Pie. Sabi ko sa inyo, exam season. So, the more stress, the more I eat. Ganon. Pero feeling ko naman easy yung exam ngayon since mas gamay ko yung mga lessons ngayon kaysa ng first sem. Ay, ng midterm. And then, bumili si Mommy ng 2 memory gel pillow para to sa Cagayan. Kasi ganito yung una nila dito sa room nila here sa Cavite. Pero iuwi namin to para din sa bahay namin sa Cagayan. Which will be my next videos. Siguro kapag complete na talagang, hindi ko kasi na-videohan talaga yung paggawa ng house. Reason is, mahihain ako eh. And also, pumunta kami ng US for a month. And doon din naman ako gaano nag-start mag-post sa YouTube ko. So, yun. Pag-uwi namin, we will have a short tour ng house. So, that's it. Bumili siya ng 2 ganon. Tigisan nila ni Dad. And then, more food. Bumili ako ng 12 pieces na Pringles. Nandun na yung isa. Ayan.
May dalawang cheese, isang sour cream, tatlong original. So yung cheese, saka yung sour cream yung kukunin ko dito. Kaya ako mahilig sa original na Pringles. Don't. Ayan lang. It's my preference. And then bumili si mami na apat na seafood cleaner na ang laman na itong box 6 na 1 liter. Anim. So bali 24 yung ganun namin. And then, ano ba bang binili namin? Bumili pa kami ng mop. Andun yung mop. Lagay ko naman yung picture dito. Tapos, bumili din kami ng plumber. Ay, plumber ba yun? Yung binili namin. Ay, hindi! Declogger! Plumber. Declogger para doon sa CR. And then, ano pa bang pinamili namin sa duty free? Yun lang. Yun lang naman napambili namin sa duty free. Let's go sa SNR. Sa SNR, I'm really sorry, hindi ako gano'n nakapag-film kasi hindi ako pinayagan ng guard. And hindi ko naman gustong... So, ayun yun. Sabi kasi bawal daw mag-video. Pero may mga napapanood ako nag-video or nag-film sa loob ng SNR. So, sinunod ko na lang din. Siguro mga 3 clips lang yata yung kinuha ko sa SNR. But, yeah. So, sa SNR, bumili lang kami ng dog food. Dog treat. Tapos, kahit ako sa inyo. Sandali. Ang layang eh. Sa gilid ako ng aking higa. So, eto na siya lahat. Yung pinamili namin sa SNR. So, bumili si mami lang to. I think this is a Japanese snack. So, hindi ko alam. And, hindi ko din siya tinikman kasi may hipon. I'm allergic to seafoods. Nga pala, abangan nyo. Magawa ko ng parang Q&A video para at least mayroon ko idea kung sino. Ano niyo si got this dentistics. Binilang ko na sila ng dalawang nito para chinek ko lang if gusto nila. So, nagustuhan naman nila. 7-day pack to. 7 days lang. 7 pieces lang yun naman nito. So, 4 yung aso namin dito sa loob. Tigka dalawa lang nila. Per week ko bibigay, dapat per day. So, ano lang. My kuya got this, yung Milo niya, tsaka coffee niya. And then, I also have this, kasi yung medical sa chocolate. Cadbury coated na Oreo, dalawa, kasi buy one take one daw. And the last thing that we got from SNR is this. Bumili na ako ng Red Days ko. 3 piraso yung binili kong ganito. So, 8 pads siya per pack. So, bumili akong 3. So, yun lang naman. Yung nabili namin sa SNR. And also, bumili din kami ng dog food. Pero, nandun na siya sa baba eh. So, yeah. I'm sorry that this video is quite longer than my previous Vlogmas, but because I combined 2 days, so Vlogmas 7 and 8, I combined it in one video. I wasn't able to edit because I got tired yesterday with the teaching demo, and then dito ko nagising kanina. Tapos, naginis pa kami ng batas. Hindi ko na rin na-film yun. But yeah, that's Vlogmas Day 7 and 8. I hope you guys enjoyed this video. Don't forget to turn on the notification bell, like this video, and subscribe to my channel. Bye, besties. Stay safe always.